VFH Yan, kaya ngayon mga Lods, sasama ko kayo sa VFH Farm kung saan natin pwede i-discuss yung mga bagay na pwede kayong may matutunan pa regarding sa pagtatank setup, yung basic and advanced. Yun nga, yung tutulad ng sinabi ko, i-discuss natin yon in a while. So, paano? Tara na, let's go! Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir. Yun, so nandito na tayo mga Lods. Ito yung farm ko, fish room. Dito lahat mga nakakip yung mga fish ko. Dito silipin natin kung ano yung pwede natin kung matutunan sa loob ng farm na to, mga do's and don'ts and everything na makakapagbigay sa atin ng tips and tricks, no? So, paano? Umpisa na natin. Yan. Okay. And so, welcome to VFH Farm. Papansin nyo, meron akong may mga couple of tanks ako na iba-iba yung size, different size. Pero, ayan. Ayan po yung mga filtrations nila, no? Tapos sa loob tayo. Up. Ay, mali. Yan, so ito ang loob ng farm. Ito ang loob ng VFH Farm. Yung lagi kong pinupost sa Facebook. Yan, nakita nyo na ngayon. May kusina kami dito. Yan siya. So makikita nyo, meron akong tinatawag na same size setup. Same size setup. Tapos meron akong display tank. Dalawa yan. Tatlo pala. Rather yan. May isa pa akong FH sa baba. So mapapansin nyo, iba-iba yung filtrations. Iba-iba yung kind ng filtrations na meron sila. Ay, by the way, hanggang taas pala to. Mayroon pa akong 3 kwarto sa taas na puro fish din. Pero puro aquarium. Pero ganito lang din. Wala namang ano. They say, oh my God, I see the way you shine. Too much Take music your at hand, my dear, and gofreshnow.com. place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna cry. And now I beg to see you dance just one more
What's up, VFH Farm? Nakaraan, i-discuss natin yung origin of flowerhorn kung saan nalaman natin yung pinanggalingan nito. Sa mga hindi po nakapanood, maglalagay po ako ng link sa baba ng video na ito para mas madali nyo pong ma-search at mapanood. Ngayon naman, i-discuss ko sa inyo ang iba't ibang klase ng aquarium setup. From basic to advanced, mga simple pero importanteng bagay na dapat mong malaman at dapat at hindi dapat mong gawin. Mga simpleng bagay na dapat mo i-consider at kung ano na pang pwede nating matutunan sa video na ito. Kung na-consider mo na makabili ka ng flowerhorn fish para alagaan, dapat ma-consider mo din tamang lagayan nito base kung gaano nakalaki ang isda mo. Mula sa maliit na tank, 5 gallons hanggang sa 50 gallons, which is the standard size na i-recommend ko sa inyo para sa mga alaga nyo. Sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam, ito po yung sukat ng mga aquarium na yan. Ngayon, kung mapapansin nyo, meron dyan akong mga nilagay na mga naka-asterisk. Yan yung mga standard size na para sa akin, recommended ko para dun sa mga fry size up to large size. Sa mga hindi kasi nakakaalam, mas maganda sa flowerhorn fish, yung tank size nila is gradually sumasabay sa paglaki nila. So, ang ibig kong sabihin dito, kung maliit pa lang yung fish mo, kung fry pa lang siya, ilagay mo muna siya sa maliit na lagayan. Tapos habang lumalaki siya, nagiging pre-juvie, juvie, small, medium, large. Inililipat mo na siya unti-unti sa mga tank na yon. Kung mapapansin nyo, meron tayong mga fry na matagal lumaki sa malaking tanks sa halip na mas mabilis silang lumaki. Isa sa reason dito kasi hindi kaagad nila nakikita yung mga pagkain nila. Pangalawa, meron namang mga malalaki na, mga nasa juvie size na, pero ang tagal naman lumaki. Kasi yung tank nila is hindi na angkop dun sa size nila. Juvie size na siya, medium size na, small size na, pero nakalagay pa rin siya sa 20 gallons. So, may epekto po ito, ang kanilang growth dun sa environment nila, especially dito sa mga tank po na binabanggit ko. Sa mga hindi pa rin nakakaalam, eto naman po yung procedure kung paano natin malalaman, mako-compute yung tank size natin. Kung halimbawa, binigay lang siya, hindi natin siya binili, kaya hindi rin alam ng nagbigay kung ano yung tank, volume ng tank na ibinigay sa'yo, or customized tank siya, hindi siya standard size. Ito po yung kung paano natin mako-compute yung volume po ng tubig na laman ng tank natin. Ngayon naman, dumako na tayo sa different kind of filtrations and tank setup. Ngayon po, para sa mga newbie dyan, ito ang pinaka-cheap at pinaka-simpleng paraan para magkaroon tayo ng isang tank setup kung saan gumagamit lang po tayo dito ng aerator. Gamit ang isang maliit na air pump at air stone para magbuga lang ng maliliit na bula na nagsisilbing oxygen para sa mga isda natin. Yun nga lang, hindi ko po siya nire-recommend. 100% hindi ko siya nire-recommend. Dahil hindi siya akma sa mga alaga natin sa isang simpleng kadahilanan na wala itong kakayahan na maglinis ng tank bukod sa magbigay lang ng aeration na nagsisilbing oxygen ng mga tank natin. So, hindi siya akma kasi ang flowerhorn kasi, katulad ng alam nating lahat, malakas kumain at malakas din mag-poop. So, naapektuhan nito, yung mga poop nito, yung dumi nito, hindi natin nasasala dahil sa yung filtrations natin is only aerator. Ang susunod naman na ipapakilala ko sa inyo ay ang tinatawag natin na sponge aeration o sponge filtration o sponge filter. Isang simple din, cheap din, mura, pero malinis tingnan at kapaki-pakinabang na aeration para sa akin. Disadvantage lang nito, hindi niya rin lahat nasasala, lahat ng dumi bukod sa mga maalikabok na dumi sa loob ng isang aquarium.
Pag meron tayo nito, lumilinaw din yung aquarium natin, nag-crystal clear din. Pero same as aerator, yung mga poop din, nag-i-stay din siya dun sa bottom tank natin. So, para sa akin, pwede siya pero kulang. At ang pangatlong filtrations naman na babanggitin ko ay kilala ng lahat sa tawag na overhead filter. Isa ito sa pinaka-epektibong filtrations para sa akin. Hindi siya ganun kamahalan, malinis din tingnan, pero may napaka-epektibong filtration sa kahit anong uri ng isda. May kakayahan ito na linisin ang idinudumi ng isda, maging ang mga tirang pagkain nito, sa pamamagitan ng paghigop ng motor pump nito papunta sa media box. Kung saan, nakakapaglagay tayo ng filter wool na siyang sumasala sa dumi ng mga isda, na siya namang pinamamahayan ng beneficial bacteria na may magandang epekto para sa kalusugan ng isda natin. Kaya para sa akin, ito ang number 1 filtrations na pwede kong i-recommend sa lahat ng gustong mag-setup ng tank nila para sa mga fish nila. Maging baguhan ka o datihan ka, malaki ang benefits na makukuha mo dito sa ganitong setup compare sa naka-aerator ka lang at sponge filter. Unang-una na dito, yung hindi ka na panay-panay na nag-water change para lang mapanatili na malinis tingnan ng setup mo. Yung tatlong filtrations na unang binanggit ko para sa akin, nakahanay sila sa basic tank filtrations. Ito yung mga tipong pwede, pero dapat ma-improve. Kaya naman, talakayin na natin ang advanced filtrations. At kapag advanced filtration na ang pinag-usapan, nangunguna dito ang trickle filter. Isa itong modified version ng overhead filter kung saan mas pinalaki ang motor nito at mas pinahaba ang media box para mas marami kang mailagay na mga medias like lava rock, bioballs, filter wool, charcoal, porous at kung ano-ano pang mga medias na pwedeng makatulong sa filtrations ng tubig natin para mas ma-reach niya yung tamang pH level ng tubig natin para sa mga isda natin. Tandaan lagi na the more na malinis ang tubig natin, the more na maganda para sa mga alaga natin. Ang susunod na advanced filtrations para sa akin ay tinatawag natin na sump filtrations o sump filter. Kung saan pwede ka mamili sa dalawa kung ang gusto mo ay overhead sump o bottom sump. Ito lang yung pinagkaiba nito sa trickle filter. Kasi ang trickle filter sa ibabaw ng tank mo lang pwede ilagay. Bukod sa gawa ito sa salamin, pwede mo i-customize ang bottom sump mo kung gaano kalaki, depende sa laki ng space na paglalagyan mo. Kadalasan itong ginagamit ng mga hobbyist na may malalaking tank o mas kilala natin sa tawag na monster tank. Recommended ito para sa mga isda na ang natural na sukat nila ay lumalaki o mas kilala natin sa tawag na monster fish. Ang panghuling filtrations na babanggitin ko ay kadalasan ginagamit ng mga hobbyist na medyo nakakaluwag sa buhay o yung pinaghandaan nila yung filtrations na gusto nila. Ito yung canister filter o canister filtrations. Katulad lang din ito ng sump filtrations at trickle filtrations. Bukod sa disente at mas maganda lang hamak itong tingnan, yun nga lang, may kamahalan. So, puputulin ko sa dalawang bahagi itong video na to para naman sa susunod, mas matalakay natin ng maayos yung mga susunod nating topic. Isa na dyan yung tamang proseso ng pag-water change at iba't ibang proseso ng pag-water change na makaka-apekto ng maganda at hindi maganda para sa mga alaga natin. Gusto ko rin i-discuss sa inyo yung mga bagay na mali kung nagawa dito sa farm na sa tingin ko, kung merong nagturo sa akin noon, hindi ko magagawa kasi sobrang daming pagkaamali yung nagawa ko dito sa farm, sa setup, sa mga filtrations, sa mga nabili kong product, mga produkto na palpak. So gusto kong i-share sa inyo lahat yun.
Para naman sa ganun, hindi nyo na madanas yung dinanas ko. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, kindly click the subscribe button and the notification bell nang sa ganun naman po ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa panonood. Once again, this is Juan Ramirez of One FLOWERHORN YouTube channel.